Sige na, shout out. Jen the Twin. Hello. Salamat sa parang mo dyan, Jen. Jen, salamat sa parang. Salamat. Live lang tayo para updated tayo. Mababa na yung ano ko eh. Mababa na yung aking WH. Napakababa na. Wala na tayong 1,000 yung WH natin eh. Kaya medyo mababa na, kaya nag-live na lang ako. Kumusta ka na, Jen? Tatlo kami magkakasabay. Si Pink Rose, tapos si Jose, pinuntahan ko parehas para ano naman, di magtampo. Pinuntahan ko sila sa live nila para ano naman, say at present, kasi member natin sa JC. Kaya pinuntahan din natin. Thank you, Jen Jen, thank you. Salamat. Baba ka ng ano mo, link mo, Jen, yung ano mo, para matamsakan. Thank you very much po sa 2 million dyan. Maraming salamat. Thank you very much sa pag-standby dyan. Salamat. Tatlo kami naka-live ngayon eh. Tatlo. Bali si Pink Rose, si Jose Sipidosa TV, tsaka ako. Tatlo kami ngayon. Thank you dyan. Pinasyalan mo lahat dyan ah. Pati si Jose Sipidosa, nandun ka rin. Nakita rin tayo doon. Pati kay Pink Rose, nagpunta ka rin. Salamat dyan sa support mo. Napaka-supportive mo, Jen. Thank you very much sa pag-support mo. Magulong bahay ko, tinan mo. Daming kalat sa loob. Baba natin yung kortina. Yan, para medyo okay. Thank you very much, Jen, sa pag-stay dyan. Ashin, thank you ha. Thank you sa pagpunta mo, sa pinag-stamsak mo dyan.
Maraming salamat sa naka-stay po dyan. Maraming salamat. Thank you, Ma'am Pink Rose. Thank you very much. Maraming salamat. Rick, thank you, new friend from Nanay Pink Rose. Maraming salamat, Rick. LNPH, thank you. LNPH, maraming salamat sa iyo, maraming salamat. Manang Aurelia Kruger, hello. Manang, thank you very much. Naimbag na Rabi. Ellen, meron ka ng ano? Hello, Ellen. Sabi ni Manang Aw. Hello, Mami Aw. Mega Merit, kumusta na? Kumusta na po? Ayan, nandiyan si Manang Aw. Kasi namisa nagpunta si Manang Aw. Nag-brown out daw sa kanila. Nag-brown out daw kaya Kaya hindi siya nakatagal. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat. Meron ng jacket. May jacket na siya, may jacket na. Okay lang Manang. Thank you Manang Ellen. Basta nag-live ako, nandiyan lagi si Ellen Manang. Merry Christmas, Mami Aw. From Ellen PH. Thank you very much po sa 2 million. Maraming salamat po. Merry Christmas, Manang Aw. Inuubo tayo kasi galing tayo ng Bicol, sobrang lamig doon. Mega shout out, Kabantay MX TV. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Thank you very much. Baba ka yung link para mabigitan. Mega shout out, Makoy.
Makoy, ano lang tayo, main channel, Makoy. Sensya na, Makoy, ha. Main channel lang tayo, main channel. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat. Again, let's shout out, idol. Ano lang tayo, main channel lang tayo. Again, let's shout out, Esther Channel. Hello, hello, Esther. Nagbaba po ng link si Kabantay Mix TV. Ano naman po, tamsakan po natin. Tatamsakan ko na to, Kabantay. Kabantay Mix TV. Daily fishing hand line, traditional bamboo, rambo fishing. Bakit galit na galit? Meron na ako na, Kabantay, oh. Pinapanood ko muna, Kabantay. Ang laki ng isda. Parang ano yan, parang anong tawag sa isda na yon? Ang laki ng isda, oh. Daily fishing handline traditional. Pinapanood ko muna, Kabantay, ha. Paalis na tayo, nasa bangka na lahat gamit. Kaya mangingista na sila. Thank you very much po sa 1 million dyan. May ano na, may gasolina na. Dinikit ko na to, Kabantay. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat. Road to Go Vlog. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Road to Go Vlog. May shout out sa iyo. Road to Go Vlog. To Go Vlog. Pinanood ko na hanggang 4 minutes. Kabantay Mix TV. Nidikit ko na to. Laki ng isda na huli mo, you know. Hindi na ako magbabakas, ha, Kabantay. Natin si Road to Go Vlog.
Risa YGS, may kabigalit shoutout sa'yo, Risa. Salamat sa paharang mo dyan. Esther Channel, Tusok Dan, may bakas. Road to Go Black, meron ka ng moderator. Thank you very much for coming. Ay, nagbabati po si Risa YGS ng kanyang link. Pakipunta naman po. Ayan, may ano ka, may moderator ka na, Road to Go Black. Thank you very much for coming, Road to Go Black. Thank you very much. Huwag yun makakalimutan tamsakan si host at yung, kung hindi pa tayo dikit, pakidikit na rin po. Si Copy, kay DLX pala to, si Risa. Thank you, Risa. Risa, thank you sa pagpunta. Okay lang po, Road to Go Black. Thanks for coming. Maraming salamat po sa pagpunta nyo. Risa, tamsak ako na to. Yung nag-i-emote ka. Nag-i-emote ba yun o sadyang si Risa? Member namin yan sa GC, si Risa. Tamsakan ko na, Risa. Nanonood siya. Tamsakan ko na, Risa. Night skincare. Nag-ano siya. Pinapunod ko muna, Risa. LMPH dan binakasan ko ang harvest chili mo. Risa, thank you sa pagpunta, Risa. Salamat. Panoodin ko muna hanggang 4 minutes, Risa. Thank you very much po sa 1 million. Maraming salamat po. Kabantay, dandikit, ang laki ng isda. Sarap pang sinigang. Oo nga, Manang, ang laki ng isda. Yung kulay pula, ano bang tawag sa isdang yun? Hindi ko na maalala kung tawag sa isda na yun eh. Kailan mamaya na ako magtamsak ha. By Manang Aw. Ay, lapu-lapo nga pala, lapu-lapo. Ang laki no? Siguro mga 3 kilo yon. 3 kilo. Ano kabantay? Pero Risa, pinanood ko na hanggang 3 minutes, Risa. Natamsakan ko na rin. Thank you, Risa, sa pagpunta. Salamat sa paharang mo dyan, Ellen. Salamat, Ellen. Salamat. Dalawang kilo lang yun, sir. 2 kilo lang. Pero ang laki, no? Ang laki nung ang laki ng isda. 2 kilo lang pala yun. Yung itaas mo kasing ganon, laki eh. Coffee KDLX dan full pack.
Teds and Love TV. Mega mega shout out Teds and Love. Maraming salamat sa paharap mo dyan, Teds and Love. Manang mahal yung ang tawag doon, lapu-lapu, mahal yun. Napakamahal nun. Ang mahal-mahal ng lapu-lapu. Mahal kilo. Yan sa amin. 3 to 400. Ano 3 to 400 per kilo? Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Ang mahal pala na kilo nun, 400. Pero mas mahal pagka buhay. Kasi nakikita nila yung sigla ng isda pag ano. Mahal pala yung pagkabuhay. Pero pagka yung halimbawa yung dinala mo sa palengke na wala ng buhay, mura na siya ang kilo. Road to Go Black, baba ka ng link mo. Sir, magbaba ka ng link mo para madikitan kanila. Thank you very much sa mga emoji mo dyan. Salamat, Road to Go Vlog. Yes, mahal talaga, pero kahit mahal, basta press. Oo, manang, mas masarap nga yung press na press eh. Para masarap kainin. Masarap nun sinigang. Sinigang sa miso. Ay, mga hilig ni Manang, mga isdang ganyan. Kahit mahal. Mahigit 1K, sir, kung buhay. Ganun. Pero yung kabantay, nabenta mo ng buhay sa palengke. Nag-drive ako, host, MOG lang ang madali. Oo, sige. Di, okay lang, sorry, hindi ko alam na ka. Nagda-drive ka. Ingat sa pagda-drive Road to Go Vlog. Magkano ang 1 kilong sibuyas sa mga palengke nyo? Yung puting malalaking bilog. May higit 400 dito. Magkano kilo ng sibuyas dyan, yung kulay puti? $1.70. 1.70 manang sa dito sa San Fernando, ang 1/4 nung kulay puti yung sibuyas. 1.70 ibig sabihin 280 1 kilo dito sa San Fernando manang. 280 1 kilo nung puting sibuyas. Kaya nabenta lang ng 400. Awan manang kay garot, sige garot manang. Thank you Risa sa pag-stay mo dyan Risa, maraming salamat.
Patamsak naman po guys. Yung binaba kong link, kay Tata Labs. Admin Journal. Hello. Magandang gabi, Admin Journal. Admin Precious Journal, thank you. Thank you sa pagpunta. Maraming salamat. Tamsak naman po yung binaba kong link yung kay Tata Labs, upcoming niya po bukas. Tamsak naman po guys. Maraming salamat. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat po. May harang, hindi lang napatsyempo siguro. May harang siya, hindi lang siguro napatsyempo. Upcoming po ni Tata Labs. Pakitamsak naman po guys. Maraming salamat kabantay ah. Maraming salamat. Patamsak naman po guys yung binaba kong link yung kay Tata Labs, upcoming po niya yan sa December 23. Maraming salamat mga Admin Precious. Yan, may harang na po. Naiksi lang yung harang siguro dahil matagal na akong di nagla-live Admin Precious Journal dahil nanggaling ako ng Albay, nagkasakit lang ako doon. Nagtrabaho pero wala pa naman isang buwan. Dancer Tata Labs. Thank you Kabantay Mix Vlog, Kabantay Mix TV. Maraming salamat. Thank you very much. Road to Go Vlog, pinapunod ko to, Road to Go Vlog. Nag-go to channel na lang ako. Mother's Love, may shout out. Maraming salamat. Road to Go Vlog, pinapanood ko na lang to. May moderator ka na, Mothers to Go Vlog. Mother's Love, meron ka ng moderator. Road to Go Vlog, idinikit ko na sa ito. Thank you very much po. Mother's Love, meron ka ng moderator, Mother's Love. Subscriber. My God. Magandang shout out, Jacob J. Hello, Jacob J. Salamat sa pagpunta.
Hello, Jacob J. Salamat sa pagpunta, Jacob J. Salamat. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Kuya, silip-silip lang kasi prepare sa dinner. Okay lang, Jacob J. Salamat sa pagpunta. Salamat, Jacob J. AB Mix Vlog, may shout out. AB Mix Vlog. AB Mix Vlog. Thank you, Jacob J, sa pagsilip Jacob J, thank you. Main lang po tayo, main channel. Wow, 11K. Thank you, AB Mix Vlog. Thank you sa support. Salamat. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat.
Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat. Alona Vicente. Patamsak naman po guys yung binaba kong link kay Mama and Anak Adventures. Patamsak naman guys. Maraming salamat. Thank you very much po sa 2 million. Naka-stay po dyan. Maraming salamat po. Mother's Love, tamsakan ko to, Mother's Love. Salamat sa pagpunta, Mother's Love 560. Kabuhat vlog. Cardio na may
Masamang bomba. Ano yun? Kabuhat vlog. Pinapanood ko na to, oh. 18 TV. So guys, makita niyo ang aming dada. Ito guys, hindi pa tapos tong tower na to. Dito sa dulo. At dito yung Sabula Tower. Ito yung pinaka mataas dito na tower sa Jeddah. Sa Jeddah pala siya, no? Si Kabuhat Vlog. Great mountain to dito. Naka-block pa yan, naka-block. This may just be the best smartphone that Huawei has ever built in a while. I'm speaking of the Huawei Mate 50 Pro. Alam niyo ba na I did not get to review the Huawei Mate 40 Pro in 2020? Now, I really did Huawei Mate 40 Pro in 2020. What's up mga kabuhat? Tapos na naman yung duty natin. Subukan natin yung maglakad pa uwi. Mga ano to, siguro mga 5 kilometers. So, ano tayo ngayon? Cardio program. So, sama tayo din sa ating malitigas na kasama. Yan yung isa. Saka, yan si Mark 18 TV. So guys, makita nyo ang aming dada. Naka-block siya, naka-block. Ano ko na lang, ano. Dito sa dulo. Ay, naka-block pa siya. I-subscribe ko na doon. Yung isa ko account. Dito na tower sa Jeddah. Isang dito. Nasa Jeddah ka pala, no? Kabuhat Vlog. Cardio na may masamang bomba. Ingat lang idol sa sa pagpasyal-pasyal. Kabuhat Vlog. Andiyan ka pa naman sa Jeddah. Sabula Tower. Hello, Jobidel. Maraming salamat sa pagpunta, Jobidel. Maraming salamat. 1 kilometer pa yan. Salamat sa paharang mo dyan, Jobidel. Salamat. Thank you very much po sa 3 million. Pinapanood ko muna, Kabuhat Vlog, oh. 1,034 steps. Siguro mga 20,000 steps tayo bago makarating ng Hello, Lanchi. Maraming salamat sa pagpunta, Lanchi. Maraming salamat. Napindot tuloy. nagtitinda dito ng balot yata. May balot ba dito? May balot sana, sarap yan eh. Kabuhat. Tawag Pinapanood ko muna. nagtitinda ng puto bumbong. Si Kabuhat Vlog, nasa Jeddah siya, nasa Jeddah. Dati guys, itong ano na to dito sa roundabout na to, palaisipan sa akin kung ano to. Kung pusit pa o alod. Kasi ganito lang siya eh. Ganito siya yung ano niya. Tagal ko na ditong pabalik-balik. Alam ko nito, pugtupos or pusit.
Kasi wala ang tingin ko dito eh, octopus eh. Thank you very much po sa 2 million. Maraming salamat po. Wala namang harapan ng email ko. So, nung 562 pa lang si, ano, si Kabuhat Vlog. week, alon. Nag-iwan na rin ako ng bakas sa Kabuhat Vlog. Guys, kasi ito na yung indikasyon na malapit na sa aming titira kasi ano to eh. Wow, lots of chocolate. Chocolate Mercy, yes, short video. Tinapsakan ko na, Jobidel. Sana all. Daming chocolate niyan. Tinapsakan ko na, Jobidel. Hello, Junels. Thank you very much sa pupunta mo. Salamat sa patamsak mo dyan, Junel. Ay. Kay public blick ako sa inyo ni pabalik-balik yan ni Jose. Oo nga, naka-live si Jose, naka-live din si Pink Rose eh. Pabalik-balik. Junel, sa tamsakan ko to, Junel, sa corn farm harvesting. Junel, oh. Panoodin ko muna, Junel. Panoodin ko muna hanggang hanggang 3 minutes. Maraming salamat po dyan sa 1 million in the house. Salamat po na marami. Okay lang, Junel. Okay lang. Sabagay, marami na rin. 134 views. Saan ba yan sa inyo, Junel? Saan na yun sa inyo? Hindi ka pa muna yan, oh. Junel, saan yun sa inyo? Mag-harvest ka ng na mais. Thank you very much po sa 1 million dyan. Maraming salamat. Region 17. Corn farm. Thank you very much po sa 1 million dyan. Maraming salamat. Panoodin ko lang dyan hanggang 3 minutes. Medyo mahaba kasi 9 minutes eh. Panoodin ko hanggang 4 na minuto. Thank you very much po sa 2 million dyan.
Zamboanga del Sur. Zamboanga, si Bugay naman, si ano sa pangalan nito? Zamboanga rin yung aming friend na si ah, nalimutan ang pangalan niya eh. Si, Zamboanga din yan eh. Ewan kung kilala mo siya. Babae siya, babae si, kaya isipin ko kung sino ah. Zamboanga rin yun eh, malapit sila sa school. Si Yoni Lilinda. Yoni Lilinda. Juliet Olayo. Maraming salamat sa patamsak ko dyan. Ay, naka 3 minutes na ako, Junela. Ay, po 4 minutes pa. Oh. Tamsakan ko na rin. Thank you, Junela, sa pagpunta mo, Junel. Juliet Olio. Mega shout out, Madam Juliet. May moderator ka na po, Madam Juliet. Meron ka na po moderator. Thank you very much sa pagpunta, Madam Juliet. Maraming salamat. Ay, nagbaba po ng link si Junel's Vlog. Pakitama sa kanya naman po guys. Napaka baby po ng bahay niya. 500 something lang po siya. Baka naman po may mabuting puso dyan na dikitan po siya ng 10 o 5 para makaangat-angat po si Junel. Friend po natin yan from Zamboanga del Sur. Andyan sa baba. Friend po natin yan si Junel from Zamboanga del Sur. Magda 27 kami. Magkano? 27. Niauros na namin. Magkano yung ice cream? 10. Bili mo nga ako. Ako nga. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat po. Naku, wala na pala ako. 10, 20. Sino yan? Manong ko lang yun. 16, dalawang Marlboro Light. 27. 16, dalawang Marlboro Lights. Tapos isang ice cream. Wala na akong pera. Ito lang. Hindi na. May tres ka? Bit kami ni mama. May tres ka? Wala nga rin. Bibili ka din. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat po. Ito lang. Kulang ng 3. Isa lang Marlboro Light. Isa lang. Tapos 3. Dalawang dalawa. Marlboro Light. Dalawang ice cream.
27. Ilang kayo? Apat. Bida nga apan. O dapat gitid 40. Uy, mama mo ginagitid 40 na tinagjiba inti. Ayan, te. Enjoy. Nagkarulingan mi na tinag. Diyan na ako na 40 aja into do tapos baba inti mo jigom ni ate Jinjinon. Dulin na. Ate Jinjin ka doon na i-store. Ana. Sila pa kaguan ta adem para kay tumata. Kulang maran. Kita ka ko ni. Kita-bita ka mga maran. Ano kwan? Ano umaron? Bita mo. Ang saluksan. Wito palda. Palda. Kan kaduan sa adem. Kaduan sa adem tama. Ano? Ikot natin kung ikot. Oy, kasi. Yan kay Christmas kuhan. Ninong narsing lang. Thank you very much po sa 2 million na nandyan naka-stay. Salamat po na maraming salamat. Maraming salamat po. Junel's Vlog done by Mother's Love. Road to Great Chicks, please. Oo nga, road to Great Chicks ka na, no? Ano to, si... Yawa, pag may dumating yung mga members sa GC, gagawa ko ng para maging Great Chicks ka. Wala pa yung, hindi po pumunta kasi may maraming naka-live doon sa GC. Nasa ano ko pala, nasa Jeddah ka pala, ano, pangalan nito? Si Kabuhat Vlog. Nasa Jeddah ka pala. Ingat-ingat ka dyan, Brad. Marami kasi ngayong ano eh. Yan, magdikita kayo dyan ni, ano, ni Junel's Vlog, Kabuhat. Parehas kayo ni Junel's Road to Great Chicks. Parehas kayo ni Junel Vlog na Road to Great Chicks. Si Junel 500 plus din. Ay, ano pala, 1.31k na si Junel. Malapit na siyang mamoni. Junel, dikita mo naman si ano, si Kabuhat Vlog. Si Kabuhat. Thank you very much po sa 1 million. Maraming salamat po. Kabuhat, in-screenshot ko na to pagkatapos ng ano ko ng aking live stream, idikit ko yung main ko yung ginagamit ko sa monitor. Ah, 577 ka na pala agad eh, oh.
Esther Channel, thank you very much. DJ Daniel, andyan na pala uli ka. Idol, thank you very much for coming, Idol. Maraming salamat. 7:50. May ano pala, may puntahan natin mamaya si Esther Channel sa kanyang premiere. Si DJ Daniel Official. 1.9K. Tamsak ako na to, Esther Channel, tamsak ako na to. Merry Christmas din sa iyo, DJ Daniel. Maraming salamat, maraming salamat. Pakitam sa kanya naman guys, yung binabang link ni Esther Channel, premiere po niya mamaya 7:50. 7 o'clock and 50 p.m. mamaya. Puntahan po natin siya mamaya sa kanyang premiere. Jay Pailmarin. Hello Jay. Hello. Maraming salamat sa pagpunta mo, Jay Pailmarin. Kahit umuulan, nag-aaral pa. Yan, masipag na bata. "22 hours ago. Naglagay kami ng kortina. Panoodin ko to Jay. Jay Pailmarin, itong naglagay kami ng kortina, Jay. Bigyan kita moderator Jay. Sandali lang. Meron ka na Jay Pailmarin, meron ka ng moderator. Thank you very much sa pagpunta mo, Jay. Salamat. May jacket ka na, Jay. Meron na. Tamsakan ko to, Jay, Hello, Risa. Maraming salamat sa pagbalik mo, Risa. Thank you. Ito, okay na ba ito, Jay? Ito rin siguro i-open mo, no? Naka-item, isa-subscribe ko na itong isa kong channel. Jay Pailmarin, 1.9K. Monetize ka na ba, Jay? Maraming salamat, Risa, sa paharang mo dyan. Maraming salamat. Pinapanood ko yung kay Jay. Monica na.
Ay, wala ka lang ano, join button ano. Wala kang join button. Ay, dinikit ko na sa'yo to, Jay. Yan oh, hindi na black, hindi na siya black oh. Napindot ko pa. May kilo mo ay nakakwartang na lupa dyan yan. Sibsib. Pinagiging batang ako. Thank you, Risa. Thank you sa pag-stay mo dyan, Risa. Ilang kaya tapos nakapisangan na ay nato. Mama, nabukas hindi pa. Yan. Ito mo, nagbatak. Sa May malayan. kumpul pa data ro pa mo na. Grabe. One hour harang. Ang haba no, ang haba naman. Nakabit si na Jay na ano, ng kortina doon sa bahay nila. Liko na kami sa nga pulo, mama. Ni. Dati, Jenny. Magi na kahit umay. Thank you very much po sa 1 million dyan. Maraming salamat. Ang haba-baw ng harang, Risa. Jibit yan sa dagit na. Thank you sa pagtamsak mo dyan, no fear. Ma'am Risa, dan po sa pasokli naman sa akin. Eh, Risa, ano na rin sa'yo? Dan na rin sa'yo si, ano, si Jay Pailmarin. Tamsakan mo naman at kung di pa kayo dikit ni, ano, ni Jay Pailmarin, Risa, ano mo na, pakibalikan mo na lang siya. Thank you, Jay, thank you. Huwag niyo naman kalimutan tamsakan si host, guys, para ano, at kung hindi pa tayo dikit, pakidikitin na rin si host. Jay, wag mo naman sana kalimutan. Oh, main to main. Nasa 1 hour harang po ako. Ay, nasa harang pa si Risa. Kasi mahaba yung harang, 1 hour daw. Thank you Risa sa paharang mo dyan. Maraming salamat. MSC Adventure, good evening.
Maraming salamat sa iyo, MHD Adventure. Mega mega lot shoutout sa MHD Adventure. Good evening sa iyo, MHD Adventure. Maraming salamat sa pagpunta mo. Thank you, Brad. Thank you. Maraming salamat, MHD Adventure. Thank you very much po. Salamat po na marami. Huwag niyo na makalimutan tamsakan si host, guys. Maraming salamat po. Inubo ako, kumain ako ng ice cream. Gamot daw yan sa ubo eh. Good evening, MHD Adventure. Maraming salamat sa pagpunta mo ha. Maraming salamat. Good evening sa iyo, MHD Adventure. Maraming salamat sa iyo. Makipagdikitan ka dyan. Baba ka ng link mo, MHD Adventure, yung mga bagong upload mo. Para matamsa ka natin. Ras, make a house, star between it. Ma'am Star, thank you very much, Ma'am Star. Sa pagpunta, Ma'am Star. Salamat sa tusok mo dyan, Ma'am Star. Thank you, thank you. Maraming salamat sa paharang mo dyan, Ma'am Star. Nagbaba po ng link si Risa YGS. Pakitam sa kanya naman guys, si Risa. At kung hindi pa po kay dikit kay Risa, pakidikit na rin po kay Risa. Maraming salamat po guys. Maraming salamat. Guys, puntahan po natin yung link na binaba ni Risa YGS. Cruzbal Jason. Pamasko po. Magandang gabi sa iyo, Cruzbal Jason. Cruzbal Jason D. Oh my God, no subscriber. Main lang tayo, main. Okay, thank you, Ma'am Star. Thank you. At salamat din sa paharang mo dyan. Salamat, Ma'am Star. Cruzbal Jason D. Ano lang tayo, main channel. 45, 46, 47, 48. Sensya na, Cruzbal Jason. 53, 54, 55, 56, 57, 58. Okay, ano ba yun? Kilinda Fry. Yung Rush. Thank you, Ma'am Star. Thank you. Maraming salamat. Bukas pa ba sa tindahan? Bumili ka na. Ay, gabi na pala. Jen, bilhan mo nga akong sigarilyo. Wala na akong sigarilyo. Jen. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat. Ay, nagbaba po ng link si Jay Palmarin. Pakitama sa kanya naman guys. Kung yung hindi pa po dikit, pakidikit na rin po si Jay Palmarin. Ate, nakawalan na. Okay, thank you Jay. TV Official MHD. MHD Official pala to. Thank you very much. Salamat. MHD Adventure. Tamsang ako na to, Brad. Yung ano mo, yung bago ano mo. Thank you, Jay, sa pagtambay mo dyan, Jay. Thank you.
Ganda ng bahay mo ah. Thank you Apple Jane sa pagpunta Apple Jane. Thank you very much Apple Jane. At salamat sa paharang mo dyan. Tikit na rin tayo MHD Adventure eh. Tamsakan ko na lang to sa ano. Tapos papanoodin ko rin hanggang makarating ka dun sa ano sa hanggang makarating ka dun sa ano pupuntahan mo. Ganda ng kotse mo ah. Taga Indonesia to si MHD Adventure Indonesia. Friend po natin yan from Indonesia si Hello Cherise, maraming salamat sa pagpunta Cherise. At salamat din sa paharang mo dyan. Taga Indonesia po yan si MHD Adventure. Friend po natin yan sa Indonesia. Tembel tugas di pedalaman, ti jam darat, at jam laut. Sinamsak ako na lang my friend. Thank you sa pagpunta, MSD. MSD Adventure, thank you sa pagpunta. Ito pala yung short ni ano ni yung Rush. Ma'am Star Bituin. Yan ay nakaitim pa. Yung kay Rush short video niya. Ibinalol ko na rin Ma'am Star Bituin. Apa? Kaya ganda. Ya? Apa ya ganda apang kami ya Basya Gia Classic. Ijay. Di plaza. Tuno. Tuno bigat. 1. Aldaw. Apo. Katangan ako man sa galyo. 5 lang. Alam mo dyan. Natapsakan ko na yan, Ma'am Star Bituin, yung kay Rush. Dagang batak pa spring. Haba ba ng harang? Thank you sa sa paharang mo dyan. Salamat. Pasensya na. Ma'am Star, tamsakan ko na to, yung premiere mo bukas, December 23 at 8:45 p.m. Ay, ganda pa yun na panagpagtingnan di. Subscribe mo na rin to, Ma'am Star, oh. Nakaitim pa, oh. Second paggatang pa. Second channel ko. Lang aming kwartada, tayo maibos. Umot siguro daw atin ta. No, awan to kwartada. Nung kwartada sa magkakaroon. Thank you very much po sa 1 million dyan. Maraming salamat po. Ma'am Star, naidikit ko na tong isa kong account. Sa tumuli di nga to. Salamat to yung sa kapatid ko yan, si Linda Fry. Oh, si Linda Fry, yung Rush. Hindi ko malilimutan nyo dahil isa rin sa mga tumulong sa akin eh. Tabi mo talaga kung na ako.
At yung kay Fisheries 17. Ano ba? 2 days ago. Salamat, host. Yung kapatid si si Linda Fry. Yung J, ano yung J Palmarin? Ganun ba yun? Ganun ba yun? Kanina, inano ko nga si J Palmarin eh. Yung pala manugang mo. Mega love shoutout sa iyo, Apple Jane. Maraming salamat sa pagpunta. Maraming salamat. Manugang mo pala yan, si J Palmarin. Ay, manugang ko yan. Si Apple. Si Apple. Yung J Palmarin, bali ano mo yun? Anak mo rin. Ganun ba yan? Thank you, Apple. Thank you. Maraming salamat sa iyo. And thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Nag-update lang tayo ko. Konti na kasi yung WH ko. Nakita ko doon sa sa Chrome. Konti na talaga. Ang tagal ko hindi nag-live eh. Kaya siguro naman bibigyan ako ni Lolo kahit konting oras na bigyan ako ng time na makaakyat naman kahit kaunti pa. Hindi sabi ni Mami Star Between bahay Sony Palmarin para ganun ba yun? Para mabalikan oo sige. Jay Palmarin, nandiyan ka pa, Jay? Nagdikit na siya si Apple J. Si Apple Jane. Yung Risa, makapagdikit ng karisa sa kanila. Isa yan, si Star Between, si Apple Jane. Saka yung Ras, si isa yan. Magkakapatid sila at saka manugang. Mga friend ko yan sa Risa. Yep, nagbaba po ng link si Risa. Babalikan po kanya ni Risa YGS. Bali po ang kanyang main channel ay Copy KDLX. Yan po ang Risa YGS. Pakitam sa kanya naman po guys. At babalikan po kanya ni Risa. Ang main po niya ay Copy KDLX. Yan po niyang binaba niyang link. Si Copy KDLX po yan. Napakabait po niya si Risa. Very supportive po niyan. Karisa, mamimit mo yung mga legit na account yan, sina Apple Jane, si Ma'am Star B2A nag-LS din yan at saka si Apple Jane. Si Apple Jane kasi may work yan kaya hindi siya masyado busy sa sa work kaya yung kanyang channel medyo pa rin ang konti ngayon. Pero ginagawa ng paraan ni Ma'am Star B2A para ma-active yung kanyang account. Pakipuntahan naman po guys yung binabang link ni Risa YGS. Napaka very supportive po niyan. Pagka nag-live po kayo, pupuntahan po kayo niyan ni Risa. Bali po ang main niya yung Copy KDLX. Maraming salamat po sa 2 million dyan. Maraming salamat po.
Hindi ko na nakikita ngayon nagla-live si si Linda Fry. Busy ba siya sa sa work? Sa Hong Kong nga pala yan, sa Hong Kong si Linda Fry, kapatid ni Ma'am Star Bituin. Okay na si Pinay Canadian. Nakita ko yung mga post niya sa Facebook. Kaya lang, di pa masyadong makapagsalita daw. Andiyan kanina si Manang Au, Aurelia Kruger, andiyan kanina. Kaya lang kumain pa siya, kaya Tsaka si LMPH, andiyan kanina. Surat-suratan na ijay. Jay Palemarin, Dan Kalimbang All. At binigyan kita ng isang saging pabalik na lang. By Apple Jay. Thank you, Apple. Babalikan ka niya ni Jay. Napaka very supportive niya si Jay Palemarin. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat. Thank you, Apple J. Thank you. Ito yung kay Linda Fry. Ay, natamsa ako na yung short na to. Guys, pakipunta naman po yung binabang link ni ni Risa YJS. Sinisan mo man amin, lagay bandado. Baba ng harang. Salamat sa paharang mo dyan. Lagay bandado, ijay. Jay Palemarin, dan na sa'yo si Apple din, pakibalikan mo na lang siya. Tamsak ako na to, Jay Palemarin. Gumala sa bahay kaklase ko. Ay, new upload mo to, Jay. Pakibalikan mo na lang si Jay, si Apple Jane. Jay, pakibalikan mo na lang, Jay, Salamat, Jay, Salamat. "12 minutes ago. Ka-upload mo pa lang to. Jen. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat. Jen.
Kana, gatangan ako. Eh, magaganda, Jay. Mahahaba yung upload mo. Jay, pala marin full pack, pabalik na lang at bibigyan kita ng isang saging pa. Yon, Jay, balikan mo na lang daw si Ma'am Star Bituin at bibigyan ka pa ng ano nun. Para makarami-rami ka ng, sa bagay, 1.9. Malapit ka na mag 2K. Maabutan mo na ako, Jay. Yan, wala ka pang join button. Toy, para. Bigay mo nga yung 500. Lima lang. Tapusin ko to, Jay. Oh. Tatapusin ko, Jay. 7 minutes. Para na rin sa WH mo. 10 minutes pala to. 10 minutes. Tapusin natin yan para na rin sa WH mo. Sana pagka halimbawa mapunta ka sa ibang mag-live ka. Ganoon din ang gawin mo sa nagpupunta sa'yo. Panoodin mo yung buo yung kanyang video para sa WH mo, tulong mo na rin sa kanila yon para, halimbawa, tulad ng ginagawa ni Ma'am Star Bituin, pag nasa live, napunta ka sa live niya, pinapanood niya ng buo, ang buong video mo, para yon sa WH mo, madagdagan yung WH mo. Kasi mahalaga yon sa isang YouTuber, na halimbawa nag-live ka, panoodin mo ng buo, yung pumupunta sa yung live na kapwa mo YouTuber, panoodin mo ng buo yung kanyang video para makatulong ka rin sa WH nila. Para na rin sa WH. Magtulungan lang tayo, ganun lang. Give and take para sa revenue. Yeah, pati revenue din yon. Yung revenue naman sa harang. Saka pagka pupunta ka sa isang live stream, sana naman matutunan natin yung huwag nyong i-skip ang harang. Kasi ang harang na yan ang pinaka-revenue ng isang YouTuber na kailangan para magkaroon ng revenue. Naka na ako, Jay? Naka 5 minutes na ako pa. 5 minutes na lang. Mahalaga yun, Jay, sa ating kapwa YouTuber na tulad mo, 970 ka na. Kailangan din yon para sa WH natin. Kaya ako nagla-live ngayon, magkakasunod na araw kasi bumaba ang aking revenue, ang aking WH. Malaki, napakalaki. Kaya kailangan ko mag-live bukas hanggang sa kahit Pasko, magla-live ako. Para lang sa WH. Kasi kailangan natin ng views. Kailangan natin ng watch hour for the revenue at saka yung revenue. Doon sa atin namang harang sa ating ads. Kailangan yan. At doon sa mga kapwa ko YouTuber, sana naman mag-cooperate po tayo doon sa ating mga pinupuntang live stream. Gawan po natin ang paraan na huwag tayong mag-skip ng ating ads. Salamat po na marami sa inyo. Maganda itong Ibe, bigyan mo ako tubig na. Maganda itong video ni Jay.
Ay, pinapanood ka pa hanggang ngayon, Jay, oh. At tapusin ko to, 10 minutes to eh. Ganom anak, ganom. Ganom? Opo. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat. Ang tama kayo si Kuya ulit kayo. Bang! Bangad ka. Ang bigat hindi magsikat yun. Pa. Bigat yung magsikat yun. Tapos na, Jay, oh. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat. Nya? Jay, balikan mo na lang si ano, sina Ma'am Star Bituin, si Apple Jane, saka si Risa YGS, dinikitan ka na kanina, Jay. Pakibalikan mo na lang sila. Biskin hindi ka magbalik ngayon, after my LS, pwede ka magbalik mamaya, pwede rin yun. Makikita mo naman yan, meron naman silang iniwan baka sa iyo eh. Hello, Yori Jean, thank you very much. Good evening. Thumbs up. May kami galon shoutout sa iyo. Yori Jean Di Chavez, Ibanatics. Thank you very much sa pagpunta mo, Yori. Hindi mo rin talaga ako nalilimutan, Yori, ha. Salamat sa thumbs up mo dyan. Salamat, Yori, ha. Salamat. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po. Thank you, Yori. Salamat. Thank you very much po sa 5 million. Yori, thank you, ha. Baka na link mo. Yori, ay sa bagay yung ano mo, yung lip sync. Lip sync ba yun? Sa December 26 ba yun? December 25. Jay Palamarin, Dan Pulpak at binigay din kita ng isang saging. Pabalik na lang po. Iba-iba. Main ko, salamat. Ano sabi mo, nak? Kulang ng 20 to. Jay pala rin, balikan mo na lang sila, ha? Si Ras, si Ma'am Star Bituin, si Apple Jane, balikan mo na lang sila. Tigagalawan binigay sa iyo nila ni Ma'am Star Bituin. Tapos ni Ma'am Star, tsaka ni Ras.
Pakibalikan mo na lang sila Jay. Yori Jean, baba ka ng link mo, Yori Jean. Salamat sa pagpunta mo, Yori ha. Salamat. Ginawang barya talaga. Pinalitan mo lang yung buo. Thank you, Apple Jane, sa pag-stay mo dyan. Ras, salamat. Salamat sa pag-stay nyo ha. Salamat. Ma'am Star, thank you sa pag-stay. Salamat. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. Thank you very much sa 4 million. Walang anuman po, Apple J. Salamat, Apple J. Salamat. Marami sa support. Ma'am Star, thank you very much sa support. Linda Fry, thank you very much sa support. Rush, thank you. Kumusta nga pala si si Linda Fry? Hindi ko na napapansin siya, nag silent. Hindi ko na nakikita nag-silent si Linda Fry. Money na? Okay, salamat naman. Thanks God. At money na pala. Ayan, baka bukas LS ka. Silent ba yan? Silent lagi naman yung inaano mo. Pwede ka naman mag-live ba? Kung ang ginagawa ko, nagla-live na rin ako. Lakas loob na nga nung una eh. Nung una, silent lang. Sabi kasi ni Pinay Canadian, mag-silent ka na, mag-silent live stream. Mag-silent ako. Kaso nung una, ginagamit ko pala ang data. Naka-data ako noon. Road to go! Thank you very much. Thank you very much sa pag-stay ha. Salamat sa pag-stay mo. Brad, thank you. Naka-data ako noon. Tapos nung nagtagal, may nag-sponsor ng Wi-Fi. Maraming salamat naman sa kanya at hindi ko malilimutan yung nag-sponsor ng Wi-Fi sa akin. Pati nga monthly siya rin nabayad eh. Maingay dito host, araw-araw may video okay. Mahirap talaga pagka may nagbibideo okay, hindi ka makapag Doon pa lang CPR na. Ngayon pa lang, mahigpit na si Lolo ngayon eh. Konti lang ingay, merong CPR na agad eh. Oo, kaya nga pag halimbawa may nagpatunog agad dito, ang ginagawa ko agad, pinipindot ko na agad yung silent para hindi na ma-CPR. Meron akong live na silent na CPR. +1 pa yun ha. +1. Na +1 pa yung CPR ko noon. Kaya nadala na ako. Ayoko na. Kasi sabi nga ni Ma'am Star, yung tunog lang nung electric pan na CPR na.
Oh, yan siya sabi ni Ma'am Star eh. Nung nag-live siya kanina, nagpunta ako. Na CPR daw siya sa ingay nung ventilador, nung electric fan. Kaya natatawa ako doon. Ano? Na CPR pa yung ano, yung tunog ng electric fan. Road to Go Vlog, mega shoutout sa iyo. Salamat sa pag-stay mo ha. Salamat. Ma'am Mr. Between. Kaya nagtataka ako, sabi mo na CPR, tunog lang nung ingay nung ano, electric fan. Ewan ko lang kung ano ibig sabihin. Talaga mahigpit niya si Lolo. Oh, mahigpit nga. Ayaw na niya ng maingay. Gusto niya yung silent lang. Di bali may music. Basta yung music, yung music niya, non-CPR music. Yun ang gusto niya. Kaya sabi ko, paano tayo may music niyan? Ni-remove mo na lang yan, Ma'am Star. Pwede ba mag-remove ng ganun? Ng live? Thank you very much po sa 3 million. Thank you, Charis. Thank you sa pag-stay mo dyan, Charis. Kahit Money CPR music goes after 1 month lalagyan ng dollars. Ganun ba yun? After 1 month pa, lalagyan niya ng CPR. Oo nga, kaya pala maraming yung mga nagla-live ngayon, wala na music. Hindi na sila nagme-music. Kaya di ako nag-live ng kumakanta. Kaya di na ako nag-live na kumakanta. Oo nga eh. Dati napunta ka pa sa plaza para para kumanta. Ngayon wala na yon. Bawal na talaga. Masyado mahigpit na si Lolo ngayon. Napakahigpit na. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat. Hello, Breda. Maraming salamat sa pagpunta. Tamsak tatay. Salamat, Breda. Salamat. Thank you. Thank you, Breda. Hello. Ang daming na-demonetize nga eh. Kaya ngayon nga yung bumababa ang WH, na-demonetize nga eh. Kaya araw-araw na rin ako magla-live ngayon. Baka bukas ng umaga, tapos sa gabi, magla-live din ako para maabot ko. Oo nga, nag-live si Jose kanina. Halos nauna siya ng konting oras. Siguro 6 o'clock siya. Kasi ako 6:15 eh. Galing ako kanina kay Jose. Charis, thank you sa pag-stay mo dyan, Charis. Salamat. Galing na din ako, Breda, kay kay Pink Rose kanina. Pinunta ko muna sila bago ako mag-live kanina. Mga 6 o'clock. Thank you, Apple Jane, sa pag-stay. Rush, thank you. Ma'am Star Between, thank you. And thank you very much po sa 7 million in the house. Maraming salamat din po. Wala nang 1,000 na watch hour ko kaya wala na kaya nag-live na ako ng baka bukas na oh my god. Nag-iikot na naman ako. Baka bukas ng umaga mag-live na ulit ako. Umaga at saka hapon hanggang hanggang ma-reach ko ulit yung requirement. 300 ka na lang? Kasi basta hindi ka nag-live, mahigpit na ngayon si Lolo eh. Basta hindi ka nag-live, bigla ang baba ng watch hour mo. Talagang ganun. Ewan ko, hindi ko alam. Mahigpit na ngayon si Lolo. Hindi katulad ng dati. Buti nga ikaw, nakasweldo ka na eh.
Breda, buti nga ikaw nakasweldo ka na. Kaya kahit papaano maano yun, magagamot naman yung watch hour din eh. Wala na 1,000 yung watch hour ko eh, kaya nag-live na rin ako ng kahapon at saka ngayon. Baka naman madadagdagan kahit pa konti-konti. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat. Ay, 4 million na lang. Malapit na rin po tayo mag 2 hours. 8 minutes na lang. Ba't biglang baba nung mo, Breda? Biglang baba nung WH mo? 300 na lang? Baka naman niloloko mo lang ako. Dino-joke mo na naman ako eh. Dami na nga na-demonetize ngayon. Dami na demonetize dahil sa watch hour. Mahigpit ngayon si Lolo. Napakahigpit niya ngayon. Lahat halos ng channel ngayon na-demonetize eh. Kaya keep on going po tayo mga kasama. Keep on going. Na kahit pa paano, kahit mahirap mag-live, mahirap mag-upload, mahirap maghanap ng i-upload natin na appropriate do sa ating description. Kaya kailangan natin mag-upload na magaganda. Huwag muna ngayon tayo mag-upload ng short video dahil hindi pa po required. Mga February, January, February yan. Pwede na po tayo mag-upload ng nakita ko yon sa Google. Kailangan kapag nag-upload ka ng short video, January o February yung 2023. Hindi po ako nag-live ng 2 weeks at hindi rin ako nag-upload ng video. Ganun ba? O di ba nag-premiere ka ng isang araw? Kaya pala biglang baba Breda. Ang hirap talaga. Ang hirap eh. Kaya pag minsan piniplay ko na lang yung Piniplay ko na lang yung mga videos ko para hindi naman mabawasan ng watch hour. Kanina di ba nag-premiere ka? Thank you very much Apple Jane. Ras sa pag-stay nyo dyan. Salamat na marami sa pag-stay nyo. Salamat sa suporta. Salamat. Si Linta Mayosa, ano yung niya? Na ba siya? Nakasweldo na si Lin. Si Linta Mayosa. Kasi hindi ako nakapunta Breda sa premiere mo kasi nag-live nga ako. Nakaset na yun eh. Kahapon pa nakaset yun. Kaya bukas ng umaga magsiset din ako ulit ako ngayon para bukas ng umaga. Kasi si Lin Tamayosa, alas 8 pala ng umaga si Lin bukas. Sumahod na ba si Lin? Salamat naman. Si Tata, sumahod na rin si Tata. Halika baruan, dahang bargar na duwa. By 1 tick mo. Apple din Breda Versosa vlog, member namin sa sa GC at saka sa member sa sa aming team. Naging member nila ako. May ilang buwan na rin, mahaba na rin pagkasama namin yan.
Ah, si Tata sumahod na rin. Ah, okay, salamat naman. 3 plus 9. Ay, 30 plus 9. Salamat naman, sumahod na sila. 39. Kumusta nga pala yung account ni, ni Bimbo? Nag-3 Ano nangyari doon kay Bimbo? Okay na ba yung ni Bimbo? Yung niya? 4, 5, 6, 7. Yung kanyang channel? Aha. Nangyari ang nangyari. Wala akong Saan po host makikita ang watch hour natin host? Sa sa monetization, channel monetization. Channel monetization sa YouTube. YouTube channel monetization. Hindi pa raw nag-message si Lolo kay Bimbo. Kasi yun ang ni Bimbo yun ang... Kasi yung nag-viral na nag-viral na short video niya. Doon na questionable Questionable yung kay Lolo. Kasi naging 400 plus K yung doon eh. Kaya na-review ni Lolo yung na-review. Bali, used video yun eh. Used video yung nangyari sa kanya. Thank you very much sa naging stay po dyan. Brenda, thank you ah. Paano yung yun, yung account niya, yung channel niya? Gumawa na naman siya ng bago eh. Dako ini. Dako ini yung bagong account ni Bimbo. Hanggang ngayon hindi pa nag-message, ilang linggo na. Sobra higpit talaga ni Lolo ngayon. Inabutan pa si Bimbo. Breda, saan ba makikita yung yung watch hour? Makikita yung watch hour. Ah, Breda. My friend Heaven Hope from Korea. How are you, my friend? Mega shoutout sa'yo. Kasi pag money na doon sa dati. Ang alam ko doon sa sa channel monetization. Yan, punta sa Chrome. Pupunta ka sa Chrome tapos sa channel monetization ba yung Breda? Channel monetization yung pupuntahan para makita yung yung watch hour. Tapos pindutin ng $sign yun, $sign. Punta ka sa Chrome, Apple, tapos pindutin mo yung $sign. Yung kulay red sa may gilid. Sa Chrome, pindutin mo yun, makikita mo yung monetization. Pagkatapos pindutin yung $sign, Breda, makikita yung monetization, di ba? Doon makikita yung yung monetization. Sa doon sa $sign. Pagpunta mo ng Chrome, makikita mo yung sa may sa may gilid, yung may $sign sa baba. Type mo yung YouTube. YouTube Studio. Tapos pindutin yung $sign.
Wala man kay mo. Muni na po ako pero wala dun dati ang dollar sign. Ah, walang dollar sign? Bakit? Di ba nasa Chrome yun? Nasa Chrome. Meron yun, hindi mawawalan yun. Ano, Apple, hindi mawawalan yun. Yan na ko mga ugasan sa mga nagita ah. YouTube Studio, tapos Tanong sige kay nga sige ti apps. pindutin lang yun, dollar sign. Wala dun yung dati sa dollar sign. Bakit ganon? Ano nangyari dun? Huli na po ako pero wala dun yung dati sa dollar sign. Ah, wala yung ano. Kasi pag pinindot yung dollar sign, lalabas yung doon ano eh, monetization na ano. Yun yung mga watch hour. Meron nga red pero di naman gaya nung dati na click mo yung dollar sign, makikita mo yung WH. Ngayon wala. Meron pa rin yun, nandun pa rin eh. Pag pinindot mo yun, nandun pa rin yung ano mo. Ewan ko lang ha. Ewan ko lang yung system nung ano, nung Chrome ngayon. Sa bagay ngayon wala na nga Breda yon. Pag pinindot mo yung ano, yung dollar sign, wala na ngayon yung WH, hindi na makikita ngayon doon. Sa shortcut, hindi na. Dapat talaga ano eh, computer. Kasi pagka cellphone, mahirap makita. Di ba Breda, pag pinindot mo yun sa Chrome, yung dollar sign, di ba lalabas ang WH, yung ano doon? Ngayon wala na daw doon, sabi ni Apple Jane. Sa mga di pa money, makikita yun. Oo, meron yan. Pero pag money na ba, hindi meron pa rin ha. Ako nakikita ko dun eh. Ay, kita ko pa rin yun doon. Thank you very much po sa 4 million na nag-stay po dyan. Maraming salamat po. Tanong-tanong din tayo pag minsan kay ano, sa may mga computer ba? Kasi ako puro cellphone din lang eh. Ako hindi ko na rin nakikita yung masyado yung ano eh. Yung WH na yun eh. Makikita ko lang doon sa YouTube Studio kung ilan yung views mo. Pag mababa na yung views mo, ibig sabihin nun, mababa na rin ang WH mo. Yun na lang ang pinagbabasehan ko doon. PM mo ko Messenger, si Apple, send ko sa'yo. Yan, ano ka ni Breda Versosa. Apple Jane. PM mo lang siya, Apple Jane, at ibababa niya yung ano, bababa niya yung kanyang FB account. Tutulungan ka ni Breda. Sorry guys. Yan yan yung ano niya, yung FB account niya. Apple, i-PM mo siya doon sa Breda Catigel Versosa para mag-print kayo sa ano sa FB. Para matulungan kanya doon sa ano. Kasi wala akong ano eh, wala akong computer eh. Mamangging Pe, mega shout out. Thank you very much sa pagpunta, Mamangging Pe. Salamat. Mamangging Pe, thank you very much sa pagpunta mo. Thank you very much po. Good morning, Mamangging Pe. Good morning.
Ay, ano na pala dyan? Anong oras na pala dyan? Anong oras na ba? 8, tapos, ay, madaling araw. Ang aga mo naman gumising, Ma'am Anggingpe. Ay, umaga pala dyan, umaga. Umaga na pala. Good morning, Ma'am Anggingpe. Thank you very much sa pagpunta mo, ha. Salamat. Ngayon, muli na ako yung dollar sign doon. Yun sa mga monetization, super chatter at membership. Oh, meron nun. Yan mo na lang. Maraming salamat, Ma'am Gigpe sa tamsak. Maraming salamat. Thank you. Thank you very much. Ngayon yung money na ako, dollar sign. Okay, tamsakan ko, Ma'am Gigpe. Tamsakan natin. Pakitamsak naman guys yung binabang link ni Ma'am Gigpe. Uy, 23. Bukas yon, bukas nga pala yung sinasabi ni Ma'am Gigpe. Bukas nga pala. Pupunta ako doon, Ma'am Gigpe. Pupunta ako doon. Promise, pupunta ka. Tomorrow na yun na siguro. Tamsakan po natin guys yung binabang link ni Ma'am Gigpe. Punta po tayo sa niya. Oh, ito na nga yun. 8:30 a.m. Notification on. Tamsak. Guys, pakitamsak naman yung binabang link ni Ma'am Gigpe, guys. Pakitamsak, guys. Puntahan po natin si Ma'am Gigpe. Bukas po yan magla-live po siya. Meron po siya pa-games si Ma'am Gigpe. Thank you very much po, guys. Maraming salamat. Ma'am Gigpe, tinamsakan ko na yung binaba mong link. Magiging shoutout, Sis Gigpe by Star Bituin. Salamat, salamat. Guys, pakipuntahan naman guys yung pinabang link ni Ma'am Gigpe tapos ni Ma'am Star Bituin. May trailer pa to ha, yun sa may mga isda. Star, tinamsakan ko na rin yung binaba mo. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Guys, patamsak naman po yung binabang link ni Ma'am Gigpe at tapo ni Ma'am Star Bituin. Guys, pakipuntahan naman po. Ma'am Gigpe, natamsakan ko na yan. Tatamsakan din natin ni Ma'am Star Bituin yan. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Kabayan Obet.
Hello, kabayan Obet. Maraming salamat ulit sa pagbalik mo. Salamat sa thumbs up mo dyan, kabayan Obet. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po. Kabayan Obet, kumusta ka na? Morning ka na ba, kabayan Obet? Pakitams ka naman po guys, yung binabang link ni Ma'am Angging Pe. Meron po yan paano, bukas po ng umaga, 8:30 in the morning. Puntahan po natin yan at marami po tayong... Oh, WH, mahirap ngayon ng WH, masyado mahipit ngayon si Lolo. Ginamit mo na naman yan, but yung cellphone mo, mahirap kasi ngayon, ano, kabayan Obet ang ano ang tawag dito, ang WH ngayon. Masyado higpit ni Lolo ngayon, grabe. Konting ingay, CPR agad. Oo, talaga totoo. Kaya dapat ngayon pagka live ka, ganito katahimik. Wala ka madinig kundi tunog ng kuliglig. Ewan ko lang kung ma-CPR pa naman yun. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po. Ay, nagpaalala si Ma'am Angging Pe bukas. Kaya binaba niya yung link na yun. Baka daw malimutan ko. Thank you very much po 6 million. Road to go. Thank you very much sa pag-stay mo dyan. Road to go. Brad, thank you ha. Salamat. Thank you very much sa pag-stay mo dyan. Kaya mo, pagka nag-ano ka, ma-notify naman ako pag nag-live ka, pupuntahan kita, Brad. Road to go. Gaganda ng mga emoji mo ha. Ano yung mga emoji na yan? Meron ba tayo niyan? Emoji na yan. Wala naman ako niyan ha. Gaganda na emoji mo, road to go. Brad, ang gaganda niyan ha. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po. Si Kabayan Obet, kulang pa ng WH niya. Kailangan kasi ma-play na ma-play. Habang hindi pa 2023, baka abutan ng ano. Kasi ang requirements ngayon sa KYT, 1,000 subscriber, 4,000 watts hour, at 10 million. 10 million views ng short. Nadagdagan. Kaya mahirap ngayon ang requirements ni Lolo for the year 2023. Napakarami requirements ngayon. Kaya yung hindi pa money, nahihirapan sila. Ang hirap po kasi kunin ang... yan ang pinakamahirap, WH talaga. Pinakamabigat na kuhanin. Madali lang yung ano madali lang yung 4,000, yung 1,000 banana. Kasi pagka marami kang kaibigan, marami bibigay sa'yo. Pero ang pinakamabigat sa lahat, itong WH talaga. O totoong buhay, paghihirapan mo talaga yung WH. Kailangan mag-live ka araw-araw. Tapos, at saka kailangan 3 hanggang 5 oras ka mag-live. Ganun. Ay, nagbaba po ng link si Esther Channel. Pakitamsa ka naman po guys.
Si Esther Channel. Ay, ang main niya yun. Main niya yung binaba niyang link. Pakitamsa ka naman guys, si Esther Channel. Pakipuntahan naman guys, pakipuntahan naman si Esther Channel. Salamat po guys, salamat. Puntahan ko na rin si Esther Channel. Up na pagkakakitaan 100.1% ka legit talaga Totoo ba yan, Esther? Totoo ba yan? Sabagay, hindi mo naman i-upload yan kung hindi legit eh. Oh, talaga Oh. Bo, talaga Ay, kailangan nyo to, Esther, mag-register siguro, Magre-register ka, tapos, kailangan dyan ng registration. Upon registration, kailangan mag-register dyan. 1K na lang kulang mo sa WH mo. Esther Channel, ko na yan, natamsakan ko na yung mo. Salamat Esther, salamat. $1K pa. Laki pa, Kailangan talaga, yan eh. Ilang araw na ba? Ano bang petsa na ngayon? 23 na bukas. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Guys, mag-share lang ako guys Salamat po. Thank you sa pag-stay nyo dyan. Ma'am Star Bituin. Linda Fry, Apple Jane, salamat. Apple Jane, nakuha mo ni FB ni Brother Versosa. Tutulungan kanya doon para ma-update yung doon sa mo sa WH mo para makita. Makikita yon basta lang i-update ka lang nun. Pagka kulang pa yung WH, dadagdagan yon ni Brother Versosa. Tutulungan ka nun ni Brother Versosa. Mga friend natin yan, mababait yan. Ito sa taas, sabihin ko sa iyo Breda Cartigel, ano ba yan? Breda Katingel Versosa. Ito
Ano ba yan? Spelling. Katingguel. Yan yung ano, Apple. Breda Katinggel Versosa. FB niya yan, FB niya. Putula ko si R. Sandali lang, guys. Nangangkan, bibe. Ha? Apple, nakuha mo yung ano niya? Breda lang, hindi Brenda. Breda. Hindi Brenda ha, Breda Versosa. Breda Katigel Versosa. Hindi Brenda ha, wag Brenda, Breda lang. Oh, thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Guys, maraming salamat po sa pag-stay po nyo dyan at mag-ano na po ako nag-message po si na may mag-next na po. May magne-next live po sa sa GC. Maraming salamat, Ma'am Star Bituin. Thank you very much sa iyo. Apple Jane, thank you. Linda Fry, Ma'am Star Bituin, thank you very much ha. Maraming salamat sa inyo. Mag-out muna po ako at naka 2 hours and 30 minutes na naman po ako. And maraming salamat sa nag-support. LMPH, si Manang Aurelia Kruger, Ma'am Star Bituin, maraming salamat. Apple Jane, Ma'am Star Bituin ha, thank you very much. Maraming salamat. Hello Linda Fry, thank you very much ha, maraming salamat. Apple Jane, thank you. Next time ulit bukas, baka makapag-live ulit ako ng basta kontakin mo lang siya sa si FB. Si Breda Versosa. Yun yung FB account niya, kontakin mo na lang siya at tutulungan ka niya. I-message ko na rin siya para Salamat na marami sa inyo. Apple J, thank you ha. Maraming salamat. Thank you very much. Bye-bye. Bye-bye sa inyo. God bless. Merry Christmas sa inyo lahat. Merry Christmas. Salamat na marami po.